na naman. Ano yun? Parang bata. Oo, mahal. Ito na naman si DJ Kim Chino para tapusin ang aking sinimulan. Di ba nga usapang character development tayo na kapag ikaw ay niloko, sinaktan, hindi pwedeng nandyan ka lang sa isang stage na kung saan ikaw ay nagpipighati. Tama ba yung gamit ko ng pighati? Namimighati? Napipighati? Basta malungkot. Diba? Huwag mo hahayaan na niloko ka na nga, sinaktan ka na nga, tapos makikita niya na ikaw ay umiiyak, tapos hindi pa nakaka-move on. Kaya mahalaga ang character development. O, balik na tayo, mahal. Balik na tayo sa Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 character developments kapag ikaw ay iniwan, sinaktan o uwi na lang iya ng maling tao. O, recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, kapag sinaktan, dapat from dependent to independent. Ito yung sinasabi natin na sa una o dati nung ikaw ay may jowa pa, sa kanya umiikot ang iyong mundo, 'di ba? Siya ang nagpapakilig sa iyo. Sinanay ka, ginawang sistema na kung saan kasama siya sa sistema mo kung paano maligo, kung paano kumain, at kung paano matulog. Ngayong iniwan ka niya, hindi mo na alam kung paano kumain. Hindi ka na naliligo. Hindi ka na rin nagkukuskus. Kasi nasanay ka na siya ang kumukuskus ng iyong likod. Aminin mo. Diba? Pero ngayon, mahal, alam mo nang tumayo sa sarili mong paa. Diba? Marunong ka na maligo kasi nakausad ka na eh. Diba? Anyway, ang pangalawa naman, mahal, kapag sinaktan, dapat from emotional to emotionally aware. So, nung una, iyak-iyak ka. Nung una, galit ka. Siyempre, emosyonal, masakit pa eh. Kumbaga yung sugat ay talaga nga namang fresh pa. Pero as time goes by, mas naiintindihan mo na, aware ka na sa emosyon mo. Ano yung mga red flags? Ano yung mga bare minimum? Ano yung mga trauma na binigay sa'yo ng ex mo? Hindi mo na uulitin. Huwag kang marupok, matuto ka, di ba? Kaya kung papasok ka sa relasyon, alam mo na yung standards. So kung ikaw ay niloko ng mas bata sa'yo, ang jojowain mo na dapat yung mas matanda para may pera. Diba? At ang pangatlo't panghuli, mahal, ito na nga, kapag sinaktan ka, dapat from pain to glow up. Ito yung sinasabi natin na kung nasaktan ka, umiyak ka, huwag kang papayag na malolosyang ka. Kung niloko ka, pinagpalit ka, huwag kang papayag na ikaw ay mukhang, mukhang dugyot, mukhang kawawa, mukhang pulubi, mukhang ape, huwag kang papayag. Alam nyo, the greatest revenge of all, ang sarap-sarap makita or ipakita na nag-glow up ka after mawala ang maling tao na yan. Totoo yun kapag pinakita mo, tignan mo ngayon ang sinayang mo, ganun. Diba? Glow up malala. Ano yung gagawin mo? Pwede ka mag-gym, pwede ka mag-self-care, pwede ka mag-skincare, diba? Yung mga kapintasan na mga sinasabi niya nung kayo pa, nung ex mo, ay talaga nga namang ipamukha mo. O, eto ako ngayon. Diba? Ang sarap pamukha sa ex kung ano yung nawala sa kanila. And always remember, kung mawala man yung maling tao na yan sa buhay mo, hindi ka nasira, hindi ka nawalan, kundi na-redirect ka. Na-redirect ka sa tamang daan. Na-redirect ka sa tamang tao, di ba? So kung ikaw ay sinaktan, huwag kang mag-alala. As time goes by, tatawanan mo na lang, at kapag nakamove on ka, yung ex na kinakalokohan mo, kinababaliwan mo ay pangit na ngayon. Congratulations, ikaw ay nakamove on na. Huy! Okay? Always remember, mag-character development kesa magmukmok. Okay? O, sige na, mahal, ako'y sisibat na para ako'y makapagpahinga naman.
Wag mong ililipat ang radyo. Susunod na po sa akin si Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!